Welcome back mga kastudyo to another kainan session. For today's episode mga kastudyo, nakabili kami ng mga pagkain sa Kenny Rogers. Yan, unang-una mayroon kami ditong mashed potato. Mayroong mac and cheese, stir fry veggies. Mayroon din ditong chicken noodle soup. Tsaka roasted chicken po with Alabama white sauce. Tsaka mayroon ding Meron din ditong Caesar salad. yan. Yabunin ako mga studio ha, ang sosa pero di tanan. Wow. Ito yung papasarap lalo po sa roasted chicken. Wow, excited na akong kumain. Yan mga studio. Pray muna tayo bago start kumain. Bless us, O Lord, and this thy gifts which we are about to receive from thy bounty through Christ our Lord. Amen. Amen. Tara po, simula tayo sa roasted chicken. Yes. Bigay ko sa iyo yung isang paa. Yay. Thank you pa. Sa akin yung isa. Yan. Tangan na itong sauce. Wow, sarap nito. Sige na. Yan. Kain po tayo. Kain po. Sarap na. Grabe po, the best po. Ang sarap ng roasted chicken po nila. Tapos, mas lalong pinasarap sa sauce po. Alabama sauce, parang makain tayo nito sa, kung ano ba? Sa Alabama. Sa US. Yan. Kumuha ako ng wings pa. Cute. Kain po tayo. Kain po tayo. Panalo. Ano ko dali pa? Meron kaming rice po. Yan. Wow. Finger linkin good. Mani mo? Grabe, ang lambot din po ng laman niya. Oh. Sabi lang, may agad sa kanas to. Mang, try mo to mang. Chicken noodle soup. Hindi pang. Bigyan kita or kuha ka dyan. Oh. Kuha lang ko. Sige. Kaya mga yabo Mga niya. yabo niya. Ayan mga studio. Wow. Ay. Hinay lang. Tilawan na to ni. Tik, lami mang. Ang sarap, Dep. Nito pang. Hmm? May ganito pala na soup pang. The best po. Para mahulog siya. Excuse me po. Kunin ko na mga. Gusto mo ba? Ubusin mo. Thank you pang.
Amoy garlic mo, no? Sarap ng sabaw nila pa. Ayan, wala na po siyang laman. Kamay na ulit tayo. Sarap lang ito. May sauce, oh? Ako kan? BG's, mang. Sige. Ito, mga ka-studio. Wow. Thank you, Pang. Sagol na na. Naikuhan di ha? Ganahan ka na. Ano yun? Mais. Perfect combination pa. So, stir-fried veggies, no? Panalo po, ang sarap. Grabe, no? Sa lahat po ng sumasabay namin ngayon, maraming salamat po. Kunti lang po yung rice namin dahil mayroong mga veggies ba. Yes po. Maraming salamat po. Kain tayo. Kunang kita. Nakihan ko ba? Yan o. Puro ko ano. Thank you, Pang. Neko ano. Braised. Sa may braised part ito pa, no? Ang laki ng roasted chicken nila oh. Wow. Kalami ano eh. Loob lang gada mo. Medyo messy lang po yung kamay namin dito dahil sa sauce po. Ang sarap po ng Alabama sauce. Si Sax po pala, tapos na po siyang kumain yung ulam po niya kay chicken. Sobrang busy ni Sax sa mga module ngayon. Daming Yes po. grabe eh, kalami. Grabe. Naman imong stir fry mo. Akuan, Caesar salad. Ito pa yung kuan niya. Dipping sauce. Ito pa, oh. Makaabot ta ka, Pang. Hindi lang. Oo. Kuhaan ta ka. Kulang. Ikaw lang. Ang kana, mga litos po. Sagol lang siya, mayroong cheese, carrots, litos. Ayan o, ito yung cheese nila. Masarap to na cheese. Sa'yo to mga. Well, thank Alam you, ko Pang. gusto mo yung cheese na yan. Yan. Ako siyang hati-hatiin ko po.
Kain po tayo. Hmm. Ang sarap, grabe po. Sarap gawin ganito basta yung kuan, lettuce ba? Fresh pa, no? Sarap ng lettuce nila kasi. Sarap. Mm. Hmm. Dito muna. Hatian kita, Mang. Mas potato. Thank you, Pang. Hmm. Lamig yung chicken mo, no? Ubus kaya natin yan, no? Hindi ko rin masasabi pa. Gusto mo i-try ito pa, oh? Ang sarap ng queso po. Wow. Yan. Kami po. Ang sarap po ng Caesar salad. Kuha ako dito konti pa. Sige. Oo pa, damihan mo. Kaya na mang. Hinuka na naman. Tikman natin itong mac and cheese, ha? Yan, oh. Ang sarap nito, mo. Hati tayo, mang. Sige. Yan. Gusto lang. Sarap, no? Kaya na yan? Kaya na to pa. Yan, mga cheese, oh. Excuse me po. Patuloy natin dito, mga studio. Ito yung brace na part, oh. Oh, grabe, kabaga, didiri mo. Ang dami pa pala. Dami pa pala nito, ah. Yan, ito yung mac and cheese. Yan mo. Ito sa akin yung mga unod. Busin natin to.
Ngibog ko. Siya ba? Ibubukog naman din ni siya. Mabukog naman na. Yan. Kiluko na lang nila mo mga ka-studio. Piliog. Ay, liog mo? Ay, nanao itong man. Hmm? Itong. Tumda? Adaptin na lang. Ay, naubos na yung Alabama sauce pang. Hmm. Grabe talaga yung brace, no? Na part, no? Heavy. Hmm. Grabe, kasingot na mo mo. Ay, itrap ko pala na ako. Yan. Ang init po. Ano, di ka na? Kaya na yan. Yan. Excuse. Busin mo na to. Bukog naman na. Sige. Hmm. Ayan mga ka-studio, grabe ubos po. Masarap, no? Ayan po. Shout out muna ako pero bago ang lahat. Magkuhan sa ko, hugas muna akong kamay kasi daming sauce ba, no? Shout out Bajan Regine, Jan Cruz ng Kamiling Tarlac, Joy Rica Eats, Bobby Alegria, Querncy Jane Comandante. Ay po, Jenisa Piñas from Cagayan de Oro, Francis Lloyd Mirza from Santa Cruz, Zambales, Maria Gilda Aquino, Divine Dinola from Cebu City, Katsi Flying High,
ER27 Vlog. R27 Vlog. Ito po, mayroong channel. Rain Arnie Rubio. Akil in Australia. Baby Udi. Hello. Desiree Jane Agunos. Devon Vlogs. At yun lang po, mga kastudyo. So sana po nag-enjoy kayo sa kainan namin ngayon. Medyo pricey lang po yung Kenny Rogers. So, sobrang sarap po talaga yung napili namin ng pagkain nila. So that's it mga studio. Bye for now. Kita-kits tayo sa susunod na video. Bye-bye!